So good day sa lahat. I-discuss natin ngayon ay about sa auto transformer motor starting. So itong method na to sa motor starting is reduce voltage starting. So ang ginamit natin is auto transformer na step down transformer, single winding transformer. So dito sa ating line diagram, kailangan natin gumamit ng tatlong magnetic contactor. So M1, M1 o M2, M3. So ito yung motor, T1, T2, T3, and then ito yung overload. Ito yung overload connected ko sa M1. So, sa start ng control, unang mag-energize is yung M3 and then M2. Yung dalawa na ito mauna mag-energize dyan. And then, pag energize nito dito sa power line, so, mag-close to. Papasok dyan yung kuryente natin. I-reduce ng transformer yung voltage to 65%, and then mag-start na yung motor yung 65% voltage. So hindi siya bigla, 65% yung ginamit natin. So dito sa 80, 65, 50, depende yan sa application ng makina nyo, ng motor nyo. Kung mag-aandalhin yung starting, pwede kang gumamit ng 80%, or kung kailangan talaga slow start, slow revolution ng starting, so pwede tayong gumamit ng 50% para sa starting ng motor. So dito sa control na to is tatlo lang yung ginamit natin yung transformer kasi isa lang naman yung reduce na ginamit natin, 65 lang. So sa ibang motor, pwedeng gamit, depende sa application ng motor, pwede natin gamitin unang start is 50, and then 65, and then 80. So malaki-laking yun, maraming control yun. So dito, unang mag-i-start yung M2, and then M3. Dito sa M2, kailangan natin kasi naka-open circuit tong transformer. So i-energize niya yung M2 para i-close niya yung circuit, and then pag energize M3, close na dito, papasok yung power, 65% yung susupply sa motor. Then after 8 seconds, i-off niya tong M3, M2. So M1 yung mag-close, energize, to close sa 100% na voltage na galing dito sa ating line supply. So energize na ng full voltage yung motor. So ganun yun na proseso ng reduce voltage using auto transformer, single winding, reduce yung voltage niya to percentage. So ito yung power line diagram. So next is yung ladder diagram niya para sa control circuit na ginawa natin para dito sa auto transformer. So dito sa ating circuit diagram sa control, yung ladder diagram. So ito, spin breaker. So kailangan nating devices is kailangan natin relay, timer, and then tatlong magnetic contactor, and then yung control breaker, and then emergency stop, and then yung start button.
push button. So dito is press natin itong start. Pasok ang kuryente dyan. Magpo-close to lock yung relay. And then baba dito. Dadaan sa timer, relay ng timer. Ito, close and open. Dyan yung kuryente. Energize na yung M2. Energize na yung M2. Itong contact na to, i-close niya to energize yung M3. Supply sa motor ng 65% na voltage. Kung mag-i-start ang motor sa low revolution o hindi sa bigla. So after 8 seconds to timer, mag-change over kong dalawa. Ganito, open. Close ulit itong dalawa na to. And then under na yung M1. So ito na yung M1, yung full voltage run ng motor. So ulitin natin. Start, press start, and then close to, energize ang timer, energize yung M2, close to, energize yung M3, open to pareho, interlock, safety, energize yung M1 o main contactor para sa full voltage na run ng motor. So, okay, may ginawa na ako dito na okay, start. So, pag-start mo, yung dalawang ito, sabay yan. M2, M3. And then after 8 seconds, change over. Mamatay itong dalawa na to. And then ito na yung may energize. Yung main contactor to supply full voltage doon sa motor. Okay, isa pa. Kailangan, depende sa duty ng makina kung kailangan, pwede natin i-adjust ang timer. Okay, start. So, sabay ito, energize. So, supply 65%. Then after 8 seconds, mamatay ito. And then ito yung mag-energize, supply full voltage of motor.